Hi, magandang hapon sa inyo uli. Ako nga pala si Sir Manny. Tuturo ko nga sa inyo ngayon ang water dispenser troubleshoot survey. So ito yung survey, magsusurvey tayo bago tayo gumawa ng repair. So ito yung gagawin natin. At ito yung ituturo ko po sa inyo kung paano gawin ang isang bagay na step by step muna tayo. Hindi yung doon kaagad tayo kung ano yung sinabi ng may-ari, yung kaagad. Okay? So, wag mo natin pabayaan yung sarili natin bilang isang technician. So, dito tayo sa muna natin, PowerPoint muna tayo. So, ito, week 5, water dispenser troubleshoot. So, makinig lang ho tayo, ano ho? So, i-ano lang natin yung mga mic. I-off lang natin yung mga mic para lahat ay makarinig. Ano yun? Ano yun mga sinasabi ko? At kung meron man akong nasabing hindi maganda, kayo na magpasensya. O kaya, dagdagan nyo na lang ho. Kung kulo sa inyong nalalaman, kung kayo ay nakapag-troubleshoot na ng water dispenser. Kasi yun, iba kasi rito, based on my experience lang, baka kayo may mga experience na. So, based of experience, siyempre, napag-aralan din ninyo yan kung paano. Kaya lang, minsan, aminin natin, kahit ako, pag-aralan pero kulang. So, wag natin asahan na yung ginagawa natin ganun agad. Okay, makukuha natin kagad. Hindi yon. Trial and error po tayo rito. So, troubleshoot survey. Before you repair, set up first your report record from the troubleshoot survey list. So, yun. Paggagawa muna tayo ng list. So, wag muna natin basta-basta gagalawin ang isang unit ng water dispenser kung wala tayong listahan. Kasi dapat may listahan po tayo. Okay? May listahan tayo. So, sa bandang muli, makikita ninyo yung listahan na yun. Yung sinasabi ko. So, move on na tayo sa isang slide. So, kung nga pala, Manuel Marino. Ako si Manuel Marino. Nagtatrabaho sa Mandaluyong Manpower Technical Vocational Training Center o MMTVTC. Under by, hahawak po kami ng LGU at TESDA accredited. So trainee, po trainer po ng HVAC-R o heating, ventilation, air conditioning and refrigeration. So, in situ lang po ito, yung domestic refrigeration and air conditioning. So, ito yung mga refrigerator, saka aircon na window type, saka speed type. So, pasok na ka doon. So, meron akong skilled holder po ako ng in situ at PACO CRE NC3. May TM1 at NTTC1. So, assessor din po ako ng GOMRAP in situ at ng EIM in situ electrical. So, ano yung motivation of water dispenser in cold, hot and cold? So, ang motivation po natin bilang isang technician, dapat meron na tayong motivation. Araw-araw natin ito ginagawa. Huwag natin kakalimutan. So, kung ano po yung motive po natin, yung motive natin bilang isang technician, baka nalilimutan na po natin. Kasi yun iba na matuto, masanay, pero yung motive, nakakalimutan. So, bago natin kakalimutan yon. So, hindi lang ito motive ng water dispenser at involved, motive din ito ng buong technician. Tato tayo. Ito yung motive niyan, yung dapat po natin gawin. So, motive of troubleshoot in water dispenser. So, hindi lang water dispenser to ah. Give work priority for long time of unit. So, gagawin natin yan. So, long time of unit. So, pag ginawa natin, nasira, dapat ayusin natin ng maigi para tumagal pa siya ng ilang taon. Quality of good water. So, sa dispenser naman din to. So, magbibigay tayo kung ano yung dati nilang, yung dating quality ng tubig na binibigay ng dispenser na ayusin natin, dapat yun din yun gawin din natin. Ibigay din natin yun. Clean satisfaction of unit. So,
kahit na chinecheck mo yan, ito na troubleshoot, siyempre, babaklasin mo yan, titingnan mo kung ano yung sira. So, tama na dyan, lilinisin mo na rin yun. Lahat yun, lilinisin mo na. Ayusin mo na, lilinisin mo na talaga yung buong unit na yun, kasama na cleaning. Kaya nga, pagka mag-trouble survey ka, troubleshoot survey, may bayad talaga sa as 350 o 400 o 500 po yan. Yung susunod, good service of repair and installation. So, wag ho yun mag-install ka o mag-service ka na basta-basta na lang. So, ayusin mo natin yung servisyo para hindi ho tayo napupulaan at hindi ho nadadama yung ibang technician na, na marunong gumawa. Pakita rin natin sa kanila na kahit bago ka, eh, nakapag-aral ka at alam mo kung paano gumawa ng magandang installation at repair. Okay? At yung sunod, yung good repair for saving of energy. So, kung ano yung quality nung ginawa mo noon, yung quality nung una nilang binili na hindi mataas sa konsumo ng kuryente, dapat ganun din ang gawin mo. Huwag mong isho-shortcut yung mga wiring. Kasi ba mamaya, sino-shortcut mo, dinadaan mo na lang sa jumper. Sira yung thermostat, ija-jumperan mo na lang. Maano sa energy, sa enerhiya yon, mataas kuryente yon, kasi hindi siya dumaan sa mga parts ng gamit ng water dispenser o unit. Bawal yon. Being a portable of unit. So, kung affordable siya dati, nasira, pinaayos sa'yo, dapat maging affordable pa rin siya. Dapat maayos mo siya ng maigi para maging affordable ulit siya. Para maging masaya naman yung kliyente nyo, kahit pinikaw. Pay off plus preventive. So, siyempre, pag kayang sinerbisan mo, tapos nakita mong madumi yung likod, siyempre, tama na ron, lilinisin mo na yon. So, sa tingin mo, magpapalibre ka kasi nilinis mo yon. So, siyempre, babayaran na sa'yo yun. May bayad na yun. May bayad na yun. Huwag niyong iano na ilibre yun. Kasi chinek mo, bawat isang parts ng dispenser, yung mga nakalagay doon, mga parts niya, tapos siya may mga tumi. Lilinisin mo yun. O hugasan mo uli. O, di ba? So, kasama na yun. So, may bayad talaga yung pag-troubleshoot niyan, yung pag-survey niyan, pag-check. Meron talaga. So, next slide tayo. So, three types of water dispenser. So, ito yung three types of water dispenser. Freestanding, tabletop, top load, and bottom load. So, freestanding, ito yung freestanding. Ito yung table top. At ito yung table top load and bottom load. So, ano yung pinakaiba ng bottom load saka ng freestanding? Ang freestanding, nasa ibabaw yung load niya. Ito yung top load. So, ito yung bottom load, nasa ilalim. Ito yung inihigop. So, ito naman yung table load. Maliit lang siya. Pero, malamig yan. Ayan yung electronics yung loob. So, wala siyang compressor. Ang nandyan lang is yung heat drum. Heat drum lang ang nandyan. So ito, nare-refillan yan. Nilalagay yung galon dyan. At yung isang freestanding, nilalagay yan dyan. Yung freestanding, may compressor, may evaporator, yung reservoir, istaka ng tubig, saka yung heat drum. Ito naman, tabletop, ang meron lang dito, wala siyang compressor, isa yun, pero meron siyang heat drum, saka evaporator o yung reservoir, yung istakan ng tubig sa loob. So, meron din siya. Kasi yan, electronic device na ang nasa likuran niyan. May compressor. Walang compressor pala to. Walang compressor tong tabletop. Ang meron lang sa kanya is fan, saka transformer, saka electronic board. So, next slide tayo. Water dispenser activity lecture. So, meron tayong tatlong lecture. So, yung may pang-apat, bonus na yon. Yung pang-apat, ayun yung sinasabi kong gagawa kayo ng
list o job order o yung checklist. So meron tayong water cooler troubleshoot, troubleshoot guide, saka meron tayong video presentation. So mauna lang tayo sa water cooler troubleshoot. Ito yung troubleshoot, nakasama na yung cleaning. Okay? For water cooler troubleshoot, ito siya. So for water cooler troubleshoot, follow this step. So may mga step-step siya. So remove the water button. Remove the water bottle sa ibabaw ng water dispenser. Drain the reservoir and drain by pulling down but the cold and hot spigot. So yun. So yan. So i-drain natin yun ano, yung mga well, yung mga namunong, mga nabuong ano ron na dumi, kailangan matanggal natin yun. I-drain pa yan. So i-drain. Yung mga natitirang tubig doon sa reservoir o istakan ng tubig, i-drain mo siya sa pamamagitan ng dalawang poset. Dalawang poset lang yan. Pag na-drain mo na sa poset at wala na yung tubig sa reservoir, punta ka naman doon sa likod, yung pinaka main drain naman. Tanggalin mo yon. Dalawa lang ang uri ng main drain yan. Isang diroskas, isang nakaklip. Yung nakaklip, nakalagay lang doon yung rubber pang stopper. Rubber stopper lang tapos yung nakaklip lang siya. Madaling tanggalin yung dalawang yun. What's for leak? Number four, what's for leak if none occurred? You know that the first bottle caused that leak. So, tingnan mo kung magli-leak. Yung pinakahuli. So, yung number five, place a large X on the faulty bottle and label it a leak. Kung may leak sa drum, lagyan mo ng X. O kaya dun sa what, ano, sa yung ibabaw na pinaglalagyan ng ano, ng drum ng tubig. O lagyan mo ng X o ng marking. O yun na. So pagka nakita mong meron crack o butas, lagyan mo lang ng marking. So next slide tayo. In the temperature of water cooler, be adjust. Oh, adjust. Oh, pwede siyang i-adjust. Halimbawa, kulang sa lamig, i-adjust mo siya ng pakanan. Kung sobra sa lamig, i-adjust mo siya ng pakaliwa. So ito na yan. I-ano nyo na lang to. I-screenshot nyo na lang to para meron kayong record, pero naka-video rin ito. Ilalagay ko ito sa group ninyo. So, huwag kayong mag-alala. Pwede nyo panoorin ito paulit-ulit pagka nailagay ko ito sa video. So, pagka-adjust, to make the water colder, rotate the screw clockwise. So, isa, clockwise, about 1 hour allowed. The unit to stabilize for 2 to 3 hours before testing for the new cooler temperature. So maghihintay ka ng 1 hour. Pagka na-adjust mo ng konti yan, maghihintay pa ng 1 hour para mag-stabilize yung pinakalamig niya ng 2 to 3 hours pa. So, pero, kung kayong gagawa niyan bilang isang technician, pwede nyo naman itong ihabilin dun sa household o yung may-ari na obserbahan kung lumamig na. Kung lumamig na siya, obserbahan lang. Pagka hindi, sabihin mo na lang sa kanya na tawagan ka pagka hindi pa rin lumamig. Kasi responsibilidad mo yan eh. Bilang isang technician, ikaw ang humarap, ikaw ang gumawa. So ikaw yung nag-check, dapat ikaw rin ang gagawa, hindi iba. Kasi ikaw na yung nakakaalam nun sira niya eh. Yun ang sabihin mo rin sa may-ari. Na sabihin mo lang, ma'am o sir, atawa, obserbahan niyo muna o. Pag hindi po lumamig, tawagan nyo lang ako. Huwag ko kayong tatawag ng ibang technician. Maliban lang mo sa akin kasi ako po yun nag-check po niyan at ako po yun
dapat pong gumawa po niyan kasi alam ko na po kung ano yung sira po diyan. Para hindi na, para maalarma siya, para maalarma sila na huwag tatawag ng ibang technician kundi sa iyo lang kasi ikaw yung gumawa niyan eh. Kasi pag ibang technician ang gumawa niyan, baka masira pa tapos yan, sisihin ka pa noon technician na kinuha nila. So, magkukurong pa ng gulo, away. O, tapos yan, tatawagan ka noon may-ari. Pagbibintangan ka ngayon, sabihin eh, sinira mo, kahit hindi mo naman sinira, hindi mo ba? So, yun, ganun lang ang sabihin nyo lang sa may-ari na akong tawagan nyo kasi ako po yung nag-adjust, dapat ako rin po ang mag-ayos. So, ganun lang ang gagawin ninyo sa kliyente ninyo, ha? So, next slide tayo. The reservoir of my water cooler is frozen. So, yung istakan ng tubig, yung reservoir, nagihiyelo na. Kaya wala nang lumalabas na tubig rin sa dalawang sa faucet. Sa hot and cold. Kasi kung walang... Kung magpo-frozen yun, ito ang ano ah, kung magpo-frozen yung tubig doon sa reservoir o istakan ng tubig, walang papatak na tubig doon sa hot drum. Stack up yan doon. Meron may papatak pero konti. So, mangyayari, yung makering mo masisira. Yung thermal sensor mo masisira. Kasi wala siyang wala silang ma-sensor, tapos yan yung makering mo, walang iniinit kundi metal. Walang laman. May pumapatak nga doon paunti-unti kasi nagyayelo yun eh. So isipin nyo na lang yung nagyayelo, yung yelo na sa plastic. Iangat nyo yun, tapos yun yung patak nun. Imagine nyo na yun ang nasa loob ng reservoir o istakan ng tubig. Yung, tapos yan, pumapatak doon sa hot drum. Di ba? Pagpatak nun, syempre, yung makering mo, mainit na yun. Pagpatak nun doon, anong mangyayari? Matutuyo agad. Magkukuro na ng evaporation. Mag-evaporate lang yun. So, ito ang gawin. So, step by step na yan. Remove the water bottle. Ganun ulit. Unplug your unit and allow to the defrost overnight. So, pagka nandun ka at nakita mong ganun, bahala na may-ari. Tawagan ka na lang ulit bukas. Dahil ang sinabi ko noon na, dahil ang kayo ang tinawagan, sasabihin nyo ron, tawagan nyo po ako ulit bukas kung okay na po yan at wala na pong tubig sa loob para ma-refer po natin. Ako po ang tawagan ninyo, wag na po kayong tumawag ng iba. So, at least, hawak mo siya. Hawak mo yung project na yun. O, hindi ba? Then replace the water bottle. Yan ang gagawin nyo. Ulit. If you have recently adjusted the thermostat of your water cooler, follow the step in the instruction label and the temperature of my may water cooler he adjust. Kung na-adjust mo na yon, yun una pa. So, follow mo na lang yun, ano, yung instruction na nakalagay dun sa, ano, sa likod. Kung nakikita ninyo, ito. Yun na sa likod. O kaya yung manual. Hanapin yung manual. So, ganun lang ninyo. Kung walang manual, observation na lang. Lista-lista na lang kayo. Mga ganun ang mangyayari. So, about to rotate the screw back in 1 hour. Back in 1 hour. Right. So, ganun lang gagawin ninyo. Pagka, ano, sa loob ng 1 hour, hindi nagbago, hindi na nag-yelo, okay na. Pero pagka nag-yelo pa rin yan, may sira tayo sa thermostat. Maraming yung thermostat is shorted na. Dalawa lang naman maaari masira sa thermostat eh, di ba? Shorted o busted. Pag sinabing shorted, nakakonekta na yan habang buhay. So, naka-on na siya habang buhay yan. Naka-high range na yan. Nasa mataas na yan.
Pero pagka-busted, walang continuity. Walang continuity. Walang continuity. Walang reaction eh. Busted eh. Pero pagka-shorted, nakadikit. So, dire-diretso yung takbo ng compressor nun. Pero pagka ang thermostat sira, walang connection, ang compressor hindi gumagana. Kasi ang thermostat nakakonekta yan sa compressor din. So, makikita ano yun sa diagram. May diagram naman yan eh. Ha? So, next slide na tayo. What to do if there is no water coming out of your cooler? Yun sa ano, sa faucet. On sa faucet. Wala. So, ito. What to do if there is no water coming out of your cooler? Spaget o yun faucet niya. Yung ano kung spaget o spaget, ewan. Masat sa faucet, walang lumalabas. So, walang lumalabas sa faucet. Ito yung faucet niya, walang nalabas. So, ano ang dapat gawin? Ito yung the reservoir is frozen. Kanina, frozen. See the step out outlet in the reservoir for my water cooler is frozen. How to I fix this? Paano? Paano ipifix? An air pocket has blocked. So, yung air pocket niya eh, may naharangan na ng yelo. Yung hose niya galing dun sa reservoir o sa istakan ng tubig kasi dahil na nagyelo yung loob, nagyelo na rin yun yung pinakaano niya. Yung hose niya. Yung rubber hose niya na papunta ron sa faucet. Nagyelo na rin yun. Kaya wala na siyang lumalabas. Kaya din dun sa hat, yung hot faucet, wala rin lalabas din yun doon kasi nagyelo yung ibabaw. Kasi yung hot drum, nasa gitna lang siya. Tapos ang compressor yung baba. So, ganun nangyari. Kaya walang lumalabas. So, ito, black. The flow of water, remove the water bottle, drain. Drain the... Bakit? O yung tubig, drain. Replace the water bottle and try again. So, ulitin uli. Pero ito yung mali dyan. So, paano mo madedrain kung nagyayelo? So, hintayin mo yun na malusaw. O kaya, i-unplug mo, i-off mo muna yung switch, unplug, tapos yan saka mo banlian ng mainit na tubig yung reservoir o yung istakan ng tubig para mabilis siyang mawala, para mabilis ma-defrost o maano yung tubig. O, ito na. So, dahil lang ganun na nangyari, sabihin natin, may barado, nagbara siya, kaya siya nagyelo, so, doon napapasok yung cleaning. So, the unit need to be clean. Check out our how to clean your water dispenser article for full cleaning instruction. So, for cleaning instruction tayo. How to clean your water dispenser. Ito yung troubleshoot survey cleaning to. May bayad to. Huwag kayong papayag na walang bayad yun. Kasi pinacheck sa inyo, pinagalaw, so may bayad na yun. Okay?
Cleaning water, cooler 10. Quick step. No one wants to drink water from a dirty dispenser. So, wala raw. Wala, di ba? Walang gustong uminom ng maduming tubig sa water dispenser. So, cleaning your water cooler don't take long and you don't need any special equipment. Kahit wala nang special equipment yan, hindi naman tulad to ng, ng window type saka ng split type pagka-cleaning. Marami tayong dinadala. Sa refrigerator, simple lang. Diba? Palde lang, basahan, pasabon. O yung detergent. Yun lang. This instruction will be teach you how to clean your water cooler in 10 easy steps. So, minsan, yung mga kliyente, pagka pina-check yung water dispenser, ganun na sira, pinapalinis na rin. So, nasa sa inyo na yan kung paano nyo gagawin ng paglilinis, kung ano yung mauuna, ano yung mauhuli, ano yung nasa gitna. Diba? So, ganun pa rin. Unplug the water cooler before cleaning. Alam mo, linisin mo siya ng naka-plug pa. O, baka mamaya, makuryente ka. O, mapatakan mo yung switch. Pabiglang pumutok. Check to see if your water cooler is equipped with the water guard. This is the device. Then, put the cups on the bottle to allow the water to be dispensed. So, yun. So, ito lahat yan. Yan yung 10 step. So, sundin nyo lang yan. Kahit hindi na, simple lang naman ito eh. So, i-screenshot nyo na lang to. So, ito yung 5. So, yan lang naman. So, gawin nyo na lang. Madali naman, personal o magsiservice kayo. So, mas maganda to sa mga nandito ngayon. Sa mga meron water dispenser na personal, so, ito yung solusyon. Pero, meron ditong mamaya, mapapakita ko sa inyo yung video, na huwag kayong gagamit ng bleach pagkalilinisin yung buong yung loob ng system ng water dispenser yun sa reservoir papuntang papuntang hose. Bawal yun. Mamaya, nakikita niyo kung bakit. So ito. Ito naman yung pagka hindi na umiinit yung tubig, wala nang mainit na lumalabas, pero may lumalabas naman na malamig na tubig dun sa kabila. So water cooler is not longer heating. Can this be fixed? Oo. Nagagawa yan. Nabubuya na naayos pa yan. Napapalitan lang ng pyesa yan. Nakikita ninyo to, itong thermal sensor na to, na meron siyang reset, pindutin lang yan. Kasi ba mamaya, nag-trip lang siya. Dahil ang kinaka-trip lang yan ng water tank, pagka ang water tank, wala siyang laman na tubig tulad noon kanina, yung nagyelo. Nagyelo yung reservoir, yung sa ibabaw. Sa ibabaw niya, nagyelo yung evaporator, di ba? Nagyelo dahil wala nang pumapatak na tubig dun sa heat drum. Wala nang pumapasok doon. Ngayon, uminit na ng todo. So, magtitrip yun. Magtitrip yung isa dyan. Kasi dalawa yan eh. Isang reset, isang normal na sensor. Pagka nagtrip yung normal, itrip lang ninyo yung kulay pula dun sa taas. Minsan nasa baba pa nga yan eh. Itrip lang ninyo, pindutin nyo lang yan. 30 seconds lang yan para malaman nyo kung talagang iinit siya uli. So, 30 seconds lang yan. Pagka pinindot nyo, 30 seconds lang. Hintay lang kayo kung iinit yan. Tapos, 1 hour, saka kayo kumuha ulit ng tubig dun sa faucet ng mainit. Kung mainit na, dun yung machecheck kung mainit na yung tubig. Kung uminit siya. Yun, dahil nireset nyo, ito naman yung isa.
Pagka nireset nyo yan, at hindi siya uminit, pero may tubig na lumabas, at hindi mainit yung tubig, maaaring sira yung Mecha Ring. Yung Mecha Ring niya, natatakpan lang nito ng kulay itim na to. Kasi protection yan sa init eh, para hindi masunog yun nasa gilid niyan. Kung ano man yung nasa gilid niyan, para hindi siya madamay sa init. So, anti-heat yan eh. Yung itim na yan, yung rubber na yan, anti-heat yan. So, itong thermal switch na to, o thermal sensor, ang pag-check naman yan, sa tester lang naman. So, ma-check niyan yan, may reading siya na 0 to 1. So, may continuity, 0 to 1. Pero, pag-check niyan yan, nag-OL sa digital, o kaya hindi nag-reading sa analog, walang reading, sira. Busted. Open. Open ang ano niyan, ang nasa loob niyan, wala na. Kailangan kasi may reading kasi yan. Kung ito naman isang to na thermal switch na meron siyang reset, simple lang yan. I-reset mo para magkaroon ng reading. Pagka pinindot mo yan at walang reading, busted. So, yun lang naman ang pag-check dyan. So, water filter is leaking. Nagli-leak yung water filter sa likod. Nagli-leak. Nakita mo rin sa ano, sa pinaka paa niya. Sa flooring, meron leak. Walang leak doon sa faucet, pero doon sa paa niya nagkukuroon ng leak. Mabilis yung takbo, may pumapatak. So tingnan mo rin sa likod, baka mamaya meron doon sa likod na natanggal na hose o kaya yung filter, hindi maganda yung pagkakakabit. Yung pinakaano niya, yung pinaka-roscas niya, hindi na ikabit ng maayos o kung ano man. O baka na-dislocate. Dahil kasi minsan, yan, nililipat-lipat sa ibang lugar. Baka na ibagsak o kung ano man. So, ang water dispenser, bawal yan ibagsak kasi ang compressor niya nasa flooring din. So, pagka na-ibagsak yan, yung compressor maalog. Ang masama niyan, hihintayin mo yan 2 oras o 4 oras bago gamitin. So, naiintindihan ba yon? So, pagka nagtutubig, maaaring may disconnect o kaya yung filter madumi na. Sobra nang dumi. Nagpapawis na siya. So, dapat hindi magpapawis yung filter. So, yan yung mga isa sa mga problema ng water dispenser. So, ito yung isang water dispenser na meron filter na malaki na nakarekta mismo sa faucet o sa nawasa. So, maglilik lang yan pagka mali ang connection mo rito sa magkabilang dulo o kaya dun mismo sa butas niyan. Kasi yung water dispenser na to, na malaki na to, may butas siya. Yung butas na yan ay palatandaan na ako ang filter mo ay madumi na. Diyan yan lalabas yung tubig. Nagtutulo na yan. Lahat ng water filter na ganito ang itsura, may mga butas yan. Meron naman mga water dispenser na see-through yung loob. Nakikita mo yung loob na talagang dumudumi siya. Pero pagka yung sobrang dumi, nagpapawis naman. So, yun ang ano ng water filter sa mga water dispenser. Yan ang ano niya. So, next slide tayo. How to reset water cooler? So, sinabi ko na kanina. So, ito yun. Pipindutin mo lang yung reset button ng isang thermal switch o thermal sensor para mag-reset siya, para gumana na ulit yung Mecha Ring para magkaroon ulit ng init. So, yan. So, siyempre, bago mo siya i-switch, tanggalin mo muna sa plug ulit, sa plug. Pag tinanggal mo yan sa plug, ibalik mo uli. Pagbalik, saka mo i-switch yung switches niya sa heater, tapos yan, saka mo siya i-reset. Kasi hintay ka lang ng 1 hour
kung ano mangyayari doon sa tubig, kung iinit ba o lalamig. Slide. Susunod na yung slide na tayo. How to check thermostat. So ito, dalawa ang thermostat. Isang thermostat na nakikita natin sa mga aircon saka sa mga ref. Pero ito, nakikita rin natin to sa water dispenser, yung thermal thermostat, kung tawagin. So, dalawang uri ng thermostat ng water dispenser. So, itong thermostat, ang pag-check naman yan, pwede mong tanggalin sa unit. Pwede mong tanggalin yan para ma-check mo. Gagawin mo lang, i-unlock mo lang siya. Meron siyang dalawang ngipin o tatlong ngipin. Hanapin mo yung dalawang ngipin niyan para mag-on-off. So, pag hinahanap mo yung dalawang ngipin, i-on-off mo lang siya kung magkukuroon ng resistance sa tester, sa analog o kaya sa digital. So, on-off mo lang siya. Pagka nag-on-off, so, isa yon, okay yon. May isa ka pang test para dyan. Itetest mo pa yan doon sa baso na puno ng yelo. Ano ang itetest mo dyan? Ano yung ibababad mo doon? Yung sensor niya. Yung sensor valve niya ng thermostat. Ito itong nakapulupot na to. Oops. Itong nakapulupot na to. Yan ang ibababad mo sa baso na may puno ng yelo. Tapos yan, syempre, para malaman mong okay siya, i-on mo yung thermostat, yung switch. I-switch mo siya, i-on mo siya ng todo. Tapos yan, nakalagay pa rin yung test probe mo dun sa dalawang ngipin. Tapos yan, ibababad mo ngayon yung sensor valve. Ibababad mo yon. Pagka nag-off, makiklik naman yan eh. Pagka nakarinig ka ng click, mag-off yun. Yung reading ng thermostat mo, bababa. Magsisiro. Tama ba yun? Tama, oh, magsisiro. So mag-off siya. Kasi inon mo, so may reading. Pag binabad mo yung sensor valve ng thermostat, dun sa baso na may yelo, mag-off siya, makiklik. So magsisiro siya. So off na siya. So ito ang tanong ko sa inyo. Ano ba ang tinetest ng thermostat para gumana ang kompresor? Marami sa atin ang hindi nakakaalam yan. Pag tinatanong sila, so, ano ba ang tinetest ng thermostat para mag-on ang kompresor? Maliwanag ang tanong. Ang tinetest ng thermostat para mag-on ang kompresor ay heat, mainit. Pagka nakasense siya ng init, saka mag-on ang kompresor. Yun ang trabaho ng thermostat. Magka-body ang overload sa thermostat sa refrigeration. Magkatulong sila. Ngayon, ito ang tanong. Ang overload ba, ano ba ang tinetest para gumana ang kompresor? Para gumana ang kompresor, ano ba ang tinetest ng overload? Para gumana ang kompresor. Pagka ang kompresor, dire-diretso ang lamig. Pagka ang kompresor, dire-diretso ang andar. Siyempre, mainit. Sa sobrang init, ano nangyayari sa overload? Magsisend siya ng, pagka nasend ng overload, ang init ng kompresor, ihinto ang kompresor. So, ano ang chinecheck ng overload para gumana ang kompresor? Diba, lamig. Pagka lumamig ang kompresor, saka gagana, yun overload. Mali, diba? Mali, sinasabi ko. So, pagka nasend ng overload, yung lamig ng kompresor, gagana yung kompresor. Pero pagka ang overload nasend niya na mainit yung kompresor, paihintuin niya yung kompresor. Ganun din yung thermostat. Ang thermostat, sinesend niya ang init para pagganahin ang kompresor. Pero pagka nakasend naman, pagka nakadetect naman siya ng lamig, paihintuin niya yung kompresor. So, ang malalim na tanong doon, ano ang gamit ng thermostat para pahintuin ang kompresor sa pag-andar at makapagpahinga ito ng kahit ilang minuto? Ganun din ang overload. So, tandaan nyo yan, ha? So, next slide tayo. How to check a temperature sensor step by step. So, madali lang naman yan. Shortcutin na natin.
Shortcutin na natin. How to check temperature sensor. Kung heat sensor, tulad nito, yan, yung tanso na yan, yung dulo, tanso. Ito, ganun din to, heat sensor. Ayan yung kanina, thermal sensor o thermal switch. Nasabi ko na yan kanina. Hindi tulad na itong isa. Ganun din ang pag-check din yan. 0 to 1 din yan. May reading yan. 0 to 1 o 0 to 12. Parang ganun. Meron din yan. May continuity. May continuity siya. So, heat sensor din siya. Itong mahaba na to, itong may tanso sa dulo, heat sensor din yan. May kita nyo yan sa mga aircon ng Amprio ni R32, flammable. May kita nyo rin yan sa mga aircon ng Kundura, Carrier, LG, at kung ano-ano pa. Yung mga digital, yung mga gumagamit na ng digital na. Digital na yun ano, yung mga controller niya. May kita nyo yan doon. Dalawa yan. Isa doon sa evaporator, isa doon sa condenser. Dalawa yan. May kita nyo yan doon. So, sinorkat na natin. Kung paano i-test, ha? So, i-screenshot nyo na lang to para meron kayong record. Pero, i-ano natin sa Zoom to. Video Zoom. Naka-video Zoom ito. Ayusin lang ito. So, how di Carabao? Batutin. So, how do you test the resistance of the heating element? So, ito yung heating element na sinasabi ko, mecha ring. Paano mag-check? Madali lang naman yan. Hindi na natin to i-ano pa. Kasi nakalagay ito, remove the heating element from the dryer attached to the wire on one of the terminal. Place one of the tester prod on the common wire terminal. So, asan ang common dyan? Yung blue ba o yung pula? Siyempre, positive yung pula, negative yun ano. So, andun yung common. Ha? So, turn it to the ohm setting. So, iti-turn mo yan sa ohm setting, yun 1x, x1, time is 1. So, doon mo lang siya yan. Basta't maganda yung battery nyo, ha? Bago pa. Huwag yung luma kasi baka iba yung mabasa ninyo. Get an approximate ohms reading of 5 to 50 ohms. 5 to 50 ohms. Hanapin mo yun. Kung analog, hanapin mo yun. Kailangan marunong ka magbasa ng analog tester. Kasi number one yan sa test technician na kailangan marunong magbasa ng analog tester bago ka humawak ng digital. Yun iba, digital agad ang hinahawakan. Pero, pagdating sa interview, kung mag-abroad ka, pababasahin ka ng analog na tester. O kaya, interviewin ka ng engineer. Papasok ka sa refrigeration company nila. Eh, number one yan na pinapahawak. Analog tester. Hindi mawawala talaga yan. So, kailangan marunong tayo magbasa ng analog tester. Kung paano. So, pwede kong ituro yon. Request nyo lang kung gusto nyo lang. Okay? Ituturo ko rito sa sumuli. Sa meeting natin, sa lecture. Okay, tuturo ko yan. Kung gusto nyo lang, ha? So, 50 ohms. So. Pero pag tinest nyo yan, yung mecha ring, continuity lang naman ang hanapin nyo dyan. Kung dire-diretso. Kaya kung may palo. Kung may palo, tapos hindi siya babalik. Kasi continuity yan eh. Mecha ring yan eh. Alam nyo ba yun ano? Yung electric stove, di ba? Ganon, yung nakaikot. Basta yung nakaikot. Yung ganon. Oh, di ba continuity lang yung binabasa natin doon? Oh, pero ito, 50 ohms. Oh. Oh. Basta pagka may continuity, okay siya. Pagka wala, parang may putol. Eh tulad nito, tatlo to. Isang puti, isang pula,
isang blue. So, yung isa, yung malaki, blue lang, saka puti, pula. Yung puti, so, maaaring, ano yan, doble. Yung ano yan, yung coil niya sa loob, maaaring doble yan. Doble yung may ka-ano niya dyan. So, yun lang ha. So, next slide na tayo. So, how to check water dispenser switch or mecha switch. So, dalawang switch na makikita natin sa water dispenser. Isang regular, isang micro switch. Ang tawagin. So, itong micro switch, ito yung sa mga push button. Ang water dispenser. So, on-off lang siya. On-off lang yan. Wala kang dapat na makitang resistance yan. Basta, reading resistance wala. On-off lang yan. Minsan, itong micro switch, itong medyo, mahirap ang reading yan. On, may resistance siya, pero meron siyang reading. Pagka mahina ang reading niyan, hindi siya papalo ng bigla. Kundi ang palo niyan, medyo hindi na siya bigla, medyo malumanay na. So, naka-encounter na tayo ng ganyan. Kaya okay lang kung meron makakapanood nito at makatatawa. Ayos lang, wala namang problema ron eh. Wala namang perfectong tao eh. Pangalang perfecto meron. Pero perfectong tao, wala. Technician na tao na perfecto, wala. Tandaan yan, walang technician na perfecto. Magiging perfecto ka lang kung marunong kang mag-ingat. At marunong kang mag-check ng mga parts ng unit na ginagawa mo. Pero kahit na ganun ang gawin mo, perfecto ka, pero meron pa rin lalampas na hindi mo inaasahan. Kaya mag-iingat po tayo, okay? So next slide na tayo. So how to check LED? LED light bulb or light diode? Diba? So ayan, light LED bulb o diode. Paano ba mag-check? Meron kasi mga LED light, pag tinest mo, walang reading. Pagka tinest mo, umiilaw. Umiilaw siya. Pero wala siyang reading. Minsan, umiilaw, may reading. Meron naman yun, may reading, pero walang ilaw. Ilaw lang siya pagka nailagay mo na siya sa power source o sa power board. Pwede natin na ano na ito. Isa-isayin pa. So, ganoon lang kasimple ang pagtetest niyan. Hindi nyo na kailangan na hanapan pa ng reading niyan kung ilang ohms yan. Basta't iilaw na lang yan bigla pagka-tinest ninyo ng analog o digital na tester. Magkukuro na lang siya ng ilaw bigla o kaya hindi siya may ilaw pero may reading, may connection. Minsan, pagka ganoon na nga yung tinest mo, diba, meron din yun, tinest mo, hindi umilaw pero walang reading. Subukan mo sa battery. Baka umilaw sa battery. Pag umilaw sa battery, good yun. Pero pag hindi rin umilaw sa battery, busted. Okay, ulitin ko ha. Meron LED light o light diode. Pag tinest mo, walang reading. Hindi umiilaw. Pero pag nilagay mo rin sa battery, tinest mo sa battery, pag umilaw, good. Pag hindi umilaw, kasi sa tester pa lang, walang reading, hindi siya umilaw, nilagay mo sa battery, hindi rin siya umilaw, busted. So, ilan check yun? Dalawa. Huwag mo siyang tetesin ng isa lang. Huwag mo tetesin ng isa lang. So, next slide. How to check the water dispenser tank? Madali lang naman. Madali lang naman yan. Inom lang ako. Tubig po. Okay. Dali lang naman yan. So, nasa water dispenser siya. Water dispenser.
tinanggal mo yung water gallon. Tinanggal mo. May nakita kang dumi sa gilid. Eh, dumi ka makikita talaga sa gilid niya pag hindi mo nililinis. Kahit na sabihin mo eh, purified yung tubig. O binili mo sa water station yung tubig, alkaline. May dumi pa rin yan. Pag hindi mo nililinis, meron pa rin yan. Kaya nga ang paglilinis ng water dispenser, pwede mo siyang linisin after 1 month o kaya 3 to 6 months. Pwede mo siyang linisin. Pero huwag kang gagamit ng, walang nasabi ko, yung bleach. Pababaran mo siya ng bleach na may tubig. Bawal yun. Mamaya makikita nyo sa video yun. Pag-check ng water dispenser tank o yung reservoir, siyempre sa ibabaw, che-checkin mo ngayon, kakapain mo kung may makakapakang parang may butas o yung parang may bukol. May bukol o kaya parang mayroong may balon. Mga ganun. Pero yan, ano naman yan eh. Stainless naman yan eh. Hindi naman yan basta-basta mabubutas kung walang magbubutas. So, naintindihan? Hindi yan basta-basta mabubutas kung walang magbubutas. Okay. Yun sa tangke, sa hot tank, sa ilalim, kakapain mo lang yan kung may tubig na lumalabas. Especially yung dito. Ito yung pinaka-hose. Yung pinaka-drain. Ayan yung drain. Yung ilalim, yung drain. Yung drain niya. Ayan, yung ilalim. Tingnan mo yan kung may butas yan. Kasi minsan pagka laging nagagawa yan, minsan ito na napupuntirya eh. Naalog. Basta napupuntirya yan minsan. Pero may nabibili sa market niyan. Okay, mag-alala. Hindi yan nawawala sa market. So, next slide. So, how to check compressor? Ito yung ano. How to check ohms on the compressor. So, yan. So, tatlo lang yan. Tatlo lang po yan. O, paano mag-check, ha? So, open winding. Ibig sabihin ng open winding, wala pong siyang continuity. Busted yan. Shorted winding. Pare-parehas na yung reading ng tatlo. Yung tatlong pins. Yung tatlong pins na nakaganyan. Ganyan. Ah. Pangit. Okay. Yung shorted winding. Shorted talaga. Sunog na yon. Nag-short na. Nagdikit-dikit na. So, may reading kang mababasa. Pare-parehas. Pare-parehas ang reading. O. Pa? Pare-parehas ang reading. Grounded winding. Isa dyan, maaaring grounded. Isang wire lang dyan, dumikit na rin sa, ano, sa bungo. Hmm. Dumikit na sa bungo. Grounded na. May ground na yun, ano, yung bungo ng compressor. Doon sa tatlong pins. Yung tatlong pins na yun. Yung running, starting, common. O kaya, kabaliktad na ganyan. Common, starting, running. O. Diba ba? So, next slide. Ganun lang naman kasimple mag-check niyan. Puro mga walang reading na yan. Yung good compressor na may reading, ito. Pop, ano pa lang to? Kung paano pala. Disconnect power muna. Siyempre, ba? Kung mag-check ka ng compressor, alam nga naman naka-power on pa. Nakasaksak pa sa outlet. Ingat, ingat lang, ha? Ingat lang po. So, pagka mag-check kayo ng compressor, tanggalin nyo muna sa outlet yung unit, water dispenser man yan, aircon man yan, o refrigerator man yan. Okay? Kung ang mga industrial aircon nga eh, yung malalaki, ino-off sa breaker bago nila ito linisin o ayusin o gawin. O, di ba? Kasi mas madelikado pa yon. Kasi kung hindi nila i-off yun, baka kalahati ng katawan nila sunog. Hmm. Yung sa atin, spark, bugong, ganon, babay, pantay ang paa sa lupa. Di ba? So, remove top of the other outdoor condensing unit.
Remove the top of the outdoor condensing unit. Unplug the 3 frog plug on the compressor. 3 frog plug. Di kaya parang palaka yun. The 3 frog plug. Yung kantang ganun. Okay, huwag nyo na isipin yun. Papatawa lang. Corny. Okay. So, unplug. So, ano yun yung unplug? Overload. Saka running start, running relay. Starting relay pala. Starting relay. Set your multitester to ohms. Ohms. Ohms ha. Alam nyo na siguro yung ohms. Yung ohms na nakaganon. Ganyan. Yun. Anon. Ano bang kulay ba nun? Kulay green, blue. Ang voltage, pula. Masakit sa mata. Pula. Measure the record, the resistance. So, i-record mo yung resistance. Tatlo yan. So, paano mag-record? Mauna ka sa kung ano yung test prod mong itim. Palalakarin mo yung pula sa dalawa. Starting running kung sino yung mataas doon at kung sino yung mababa. Tapos yan, saka mo ngayon i-test yung isa. Okay? So, ohms measure of each winding. Bawat isa. Sa tatlo na yun. Yung 3 frog plug. So, yun. So, ito. Good motor will read something like this. So, ganyan. Something like this. Chewing gum, man. Parang naalala yung commercial na gano'n. Inabot ko pa yun. So, pin 1 to pin 2. Ohms 3. 3 ohms. So, gagawa ka ng sarili mong record, ha? Pwedeng 1, 2, 3. O kaya, running, starting, ganun. So, kasi iba kasi yung tinuturo ko sa school, eh. Sa training center. Iba yung tinuturo ko. Kesa dito. So, dito, medyo, hindi nyo masyado maintindihan kung di natin gagawin, di ba? Pero, alam ko naman na, alam nyo naman yung gagawin. So, hindi ko kayo dinadown. Alam nyo ang gagawin ninyo. Ako, dinadown ko yung sarili ko kasi mahirap kasi paliwanag rito. Kasi nga, shortcut eh. Pin 1 to pin 2. Tapos siya ng reading is 3. So, pin 2 to pin 3. Reading is 3. 6 ohms. 1 to pin 3. 9. So, ito yung good na compressor. Minsan, yung 9 umaabot ng 12. O umaabot siya ng 14. Yung 6, umaabot ng 7 o 8. Yung 3, umaabot minsan niya ng 5 o 6. Pagka ang dalawa dyan, ito yung tulad ng kanina, pagka-shorted o kung ano man, pagka-shorted siya, ang reading ng dalawang to, parehas. Parehas. O minsan, yung tatlong yan, parehas ang reading. Hindi ba? Ayan o. The lowest reading should be below 10 ohms. This is the run winding. Uy. Run winding? The second highest reading should be about 2 to 3 times higher than the lowest reading. Uy. 2 to 3. Mas mataas reading. This is the starting winding. So, mas mataas yung starting winding. Bahala naman ako dito. Di ko ba? Bahala ako rito. So, the highest reading should be the sum of the resistance read across the two similar winding. Dalawa. So, yun yung lalabas para maging common. So, yun na. Ang pinakamataas, maliwanag ha, ang pinakamataas is starting. So, ang pinakamababa, ang lowest is running. So, ang sumusunod is common. So, next slide tayo. If you find the ohms measurements are correct, tama, set your ohms meter to its highest range. So, place on meter lead to the metal cast of the condenser. Of the condenser, make sure you scrape off any rust or paint to make sure good contact of good contact.
Okay? So, yun. So, kung may pintura man yung bungo ng compressor, kiskisin mo daw yun. Yun naman talaga ginagawa natin eh, kiskisin. Kiskisin yun. O kaya dun sa tube niya, di ba, yung copper tube, dun, lagay mo dun. O, tapos yan yung tatlong pins na yun, checkin mo yun, isa-isa. Kung short, kung grounded. Pag wala, good yun. Pagka isa dun, grounded, huwag yun ang gamitin. Kasi malakas na sa kuryente yun. Saka hindi natatagal ang buhay ng compressor na yun. Pamamaya, sabihin nyo, good pa. Tapos yan eh, 1 week lang nasira, tinawagan ka, patay ka. Kaya ingat po tayo ha. Ingat. So next slide. Oh, troubleshoot. Guides na tayo. So ito yung mga guidelines. So troubleshoot guide. Some solution below to the help you with to help you with your water dispenser repair. So ito. So define the problem. Tanungin yung kliyente kung ano yung problema. Siyempre, tumawag na yun, na-define na, di ba? Ulitin nyo pa rin yun. Kasi susulat nyo yun eh. Ililist nyo yun sa troubleshoot survey. Collection of information regarding problem. So, i-collect mo yung mga problema. Analyze the information. So, yung problema, i-analyze mo ngayon kung ano yung nakita mo. Sufficient information. Propose a solution. Siyempre, sasabihin mo na yun sa may-ari kung ano yung solution mo ron sa problema na yun. Pero nakita mo na lahat eh. Na-check mo na. So, test the purpose solution. So, dahil ang ginawa mo, itetest mo ngayon yung solution. So, implement the solution. Gawin mo na. Siyempre, yung test proposed solution, yung sira, susubukan mo muna yung pagganahin eh. May dala-dala ka. Diba, thermostat, nakita mong sira. Overload, nakita mong sira. Alam mong sira na. Starting relay, alam mong sira na. thermal switch o thermal sensor, sira na. Dapat merong kang dala sa bag na mga yun, na mga ayos. Pagka may dala kang mga ayos na ganun, hindi ko sinasabi na second hand ang mga dalin ninyo. Dahil laging ganun din ako. Okay, hindi ko sinasabi na magdala kayo ng second hand. Magdala kayo ng bago. Okay, ng bago. Alam nyo kung bakit? Kasi pagka tinest ninyo yun, yung mga sira, pinalitan ninyo ng ayos, na bago, na dala-dala ninyo, at gumana, siyempre, i-report nyo muna yun sa may-ari. Ma'am, meron po ako ritong bago. Ayun yun, propose a solution. Ma'am, meron po ako ritong bago. Nakita ko po yung sira. Nakita ko po yung sira. Ito po yung sira. Ito po yung sira. Ito po yung dala ko pong bago. Kung gusto nyo, ito ilalagay ko. Bayaran nyo na lang po. So papasok dun yun, test the proposed solution. Entendan nyo ba yun? Yung dala-dala kong bago, yun yung test proposed solution. Yun ang ilalagay ko. So, i-implement ko na siya. Implement solution, gagawin ko na siya. Gagawin ko na siya. Ganun lang. So, una, define the problem. Hanapin yung problema. Kolektahin yung information regarding sa problema. Nakolekta. Tapos yan, gagawa ka ngayon ng analysis information. Kung anong analysis ang gagawin mo doon? Ito ba eh, duduktoring ko ba? O papalitan ko na lang ng bago? Sufficient information. Papasok ang sufficient information. Doon na ano yun, insufficient o sufficient? Insufficient, maling solution. Maling information. Sufficient yung katotohanan na impormasyon talaga. Pag yes, sige, go. Pag no, balik ka ulit. Define ulit. Kasi yung sufficient, yung ba talaga yung ano, yung sira? Yung ba talaga yung sira kung bakit hindi umaandar yung unit?
yung water dispenser, aircon, o yung ref, yung ba talagang sira? Pag hindi ka sigurado, balik ka ulit. Depend, the problem ulit na naman. Pero kung sigurado ka, kung yes ka, sige, propose a solution na. Itong propose mo. Tulad ng sabi ko kanina, may dala kang bago, tinanggal mo yung sira, yung luma, o sabihin natin thermostat, may sira siya, busted siya, hindi siya short, sabihin natin shorted, kaya dire-diretso yung takbo ng compressor, kaya nag-yelo yung reservoir, yung istaka ng tubig. Walang tubig na lumalabas, nag-yelo kasi. So dire-diretso yung compressor, tumatakbo, thermostat ang sira. Hindi sira yung overload, hindi sira yung relay, hindi sira yung thermal switch. Diba? Thermostat yung nakita mong sira. Shorted. Hindi siya nagka-cut off. O, may dala kang bago ngayon. Propose a solution na. Ma'am, palitan po natin to kasi sira po ito. Pero po ulit yung dala, bago po ito. Hindi po ito second hand. Bago po ito. Susubukan ko muna po ito na ilagay po sa unit po ninyo. Baka para makita ko po kung talagang gagana po siya ng tama. Ngayon, test the proposed solution. So, yung sinabi mo, itetest mo ngayon yun. Itetest mo ngayon yun. Itetest mo. So, kung success, implement the solution. Success eh. So, implement mo ngayon. Paano mo siya implement? Ma'am, gumana po yung unit po ninyo. Okay na po. Ano sabihin na may-ari? Ay, yun pala yung sira. Kasi nga sasabihin mo ngayon sa may-ari, ma'am, bili na lang ho kayo neto ng thermostat. Kukunin ko po yun. Yung dala ko pong thermostat kasi pantest ko po yun eh. Yung papasok ngayon ng selling. Sasabihin sa inyo ngayon na may-ari, kuya, baka pwede, yan na lang. Yung nilagay mo, bayaran ko na lang kaysa naman bibili pa ako. Lalabas pa ako. Ngayon, pasok ang selling. Ibibenta mo ngayon sa kanya yon. Kung magkano mo siya binili, nasa sa'yo na yon. Nasa sa'yo na yon, ha? Nasa sa'yo na yon. So, implement the solution na yon. Kasama na ang selling. Ngayon, nasa sa'yo na yon kung gusto mong ibenta o hindi. Kung ibibenta mo siya ng mataas, o yung tama lang, tamang kita lang, nasa sa'yo. Basta't nagawa mo yung unit ng tama, napagana mo siya, napasaya mo yung customer mo, okay ang lahat. Tapos binayaran ka pa sa service mo, binayaran pa yun, dinala mong pyesa. Tagumpay ang lahat. Happy, di ba? Next slide. Main feed troubleshooting guide water cooler is not dispensing water. Ito yon. Ito yung mga maaaring problema. Dispensing water. So, airlock. Tulad nun airlock, yung hose galing ng reservoir o istaka ng tubig, papasok dun sa hose, papasok ng ripo, walang lumalabas sa tubig. O kaya dun sa reservoir, pababa ng hot drum, walang pumapasok dun. So, airlock. Ibig sabihin ng airlock, may ibang hangin. May hangin na humaharang. O kaya may dumi na humaharang. Water filter, block. Diba? So, madumi water filter. O kaya nasira na. Nagbubuo na rin sa loob. So, isa rin yun na nagbibigay bara sa water dispenser natin. Someone has just used all the water. Ginamit yung buong tubig. Hindi na pinalitan yun, yung drum ng tubig na nakalagay rin sa ibabaw. Basta gamit lang ng gamit. Nawala na ng tubig yung loob ng water dispenser, yung pinaka-dispenser niya. Kasi dapat kasi, pagka gumagana ng dispenser, kailangan may matitira pa rin siyang tubig dun sa reservoir o istaka ng tubig. At may matitira pa rin siya. Pag wala ng tubig yung drum, yung tubig, yung galon ng drum, pag wala ng tubig yun, palitan na kaagad. Huwag nang ubusin pa yung
tubig dun sa loob ng water dispenser na gumagana. Kasi masisira po yung heat drum. Maring masira yung sensor, yung heat sensor niya ron. Maring masira yun. Power shorted. Ito, yung mga shorted, mali-maling wiring sa loob. Ginawa ng unang technician, nakamali-mali. Ikaw yung pangalawang technician, nakita mo. Wiring shorted, nakita mo. Hindi sinunod yung wiring, wiring diagram dun sa loob ng water dispenser na nandun. A tap is broken. Yung pinaglalagyan ng tubig, may crack na. Kaya nagkukuruna ng leak sa ibabaw. Bad connection inside the machine. Bad connection. Yung mga ano yan, connection ng ano, yung mga pins na napaglagay. Lalo na rin sa ano, sa thermal sensor. Minsan nababaliktad yun. Pagka ano, kailangan, lalagyan nyo siya ng marking, ng tape, kung saan siya dapat nakalagay. Ha? Lalagyan nyo ng marking kasi minsan pare-parehas ang kulay eh. Okay? Dripping tap. Dripping tap. Yung faucet, tulo ng tulo. Kahit na naka-off na, tulo pa rin ng tulo. May tulo. So, ibig sabihin naman, pagka may tulo, may ginawa. Hindi yung bagay. Okay? So, people using the drip tray as a drain. Ginamit niyang yung drip tray, ginawang drain. Di ba? Hindi dapat yon. So, next line na tayo. So, water is not cold. This may be caused by the number of issues. Your machine is not receiving any power. Walang power. Maring sira yung thermostat o kaya yung overload. Yung starting relay. O maring sira yung compressor. Maraming ano eh. Kung ang water dispenser may capacitor, baka capacitor. So, someone has just emptied the cold tank. So, yung pinaka reservoir ng water dispenser. Pinabayaan na lang na mag-drain lahat yung tubig doon. So, mali yun, bawal yun. Someone has adjust the temperature sa likod. May nag-adjust. Your cooling is being used by too many people. Nagagamit na maraming tao. Dire-diretso. Non-stop. The cooler is broken. So, sirang cooler. Sira na yung cooler mo. Hindi na talaga gumagana. Ibig sabihin nun, baka compressor na busted. Ganun na. Next slide na tayo. Water is not hot. This can be caused by the number of issues. So, ito pa rin yun. Machine is not receiving any power. The hot tank is not turned on. Pinatang, hindi na turn on. Sa likod. Baka hindi lang na turn on yung switch. Someone has just emptied the hot tank. Yun, siyempre, pagkagaling doon sa reservoir, doon sa evaporator, yung reservoir, yung tinatawag natin na evaporator din, kasi tanki lang siya, staka ng tubig, reservoir. So, pagka yun nawala ng tubig, meron pang tubig yung hot drum, yung hot tank, may tubig pa yun. Meron pa yun. So, pagka yun, hindi nyo mo pinalitan yung galon ng tubig, hindi mo pinalitan ng may laman. Yung hot tank na yun, inuubos yung tubig doon, doon masisira naman yun, may karing, saka yung sensor. Thermal sensor, masisira yun. Kasi wala na siyang pinapainit na tubig. Eh. The cooler is broken. Ganun pa rin. Don't have hot and cold water cooler. Walang mainit o malamig na tubig. So, ano maaaring magiging sira? Wala na sabi ko, maaaring thermostat, overload, o starting relay. Di ba? So, ganun lang yan. May ikot-ikot lang yan. Basic lang yon. Nagsimula lahat sa basic. Walang technician na pinanganak na alam ang lahat. Kailangan muna natin malaman lahat. Mag-aaral muna tayo. O, kahit na technician ka na, nag-aaral ka pa rin. Hindi maaaring hindi. Gumagawa ka pa rin ng analysis mo. Report analysis.
Oh, troubleshoot sorbet. Diba? So, drinking fountain, troubleshooting guide. Ito yung sa drinking fountain na. Ito yung kompleto na. May compressor, may pan, may capacitor, may overload, may starting relay, may sensor valve, may sensor switch, lahat na. So ito, medyo mahaba ito. Mahaba itong isang tot, ang nauna. Water is not getting cold. O, hindi lumalamig. So problem, compressor is warm or hot and cool and pan will not shut off. Not shut off. Hindi nag-off. Pan will not shut off. Dire-diretso yung pan, pero yung compressor is warm or hot. And pan will not shut off. Hindi huminto. Pause. O, yan o. Relay connection to compressor is lost. Umiinit siya. Naglo-lost na yun. Nagdi-disconnect. Relay is defective. Shorted na siya. Defective. Refrigerant charge problem. Mababa. Condenser pins in front of the pan are covered with debris. Yung mga ano ron na parang ano, parang foam. Ano man siya, naharangan. O kaya yung evaporator, medyo na, ay, yung condenser, medyo madumi na. So, yung condenser, madumi na, sobra na, hindi na nalilinis. So, corrective action na tayo. Pause relay onto compressor. Replace relay kung sira. So, yun yung mga, ano, yung mga dapat gawin. So, yun tayo. Water is not getting cold pa rin. Oh, yan, ito naman yung ano, compressor is room temperature pan run tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy pa rin yung pan, kumanda pa rin yung pan, tuloy-tuloy. Oh, anong problema? Cause, possible open overload or relay, open na siya. Hindi gumagana yung compressor, ibig sabihin yan. Possible defective compressor, di ba? So, corrective action. Ayan, ayan na lahat. Replace overload and relay. Compressor need to be replaced. Contact service agent. O, sino ba service agent ng water fountain? Doon ka bibili. O kaya, kayo na lang din ang bibili. E, ano yung sarili nyo? O kaya, sila yung may-ari. So, doon pa rin tayo. Compressor in this room, temperature, pan will not run. Hindi tumatakbo yung pan. Power loss to outlet. Pwede. Ha? Open coil control. Pwede rin. Water terminal not plug into the coil control. Naglo-loose connection. Loose connection natanggal. So, corrective action. Ayan na. Restore power to outlet. Ayusin na maigi yan. Replace coil control. Pwedeng palitan. Locate. Correct. Terminal and plug into coil control. Yan lahat. O, yan. So, ito pa. So, compressor or inside of water cooler is hot, pan is not running. Hindi tumatakbo yung pan. Pero may problema rin yung compressor. So, pan is blocked by the tube. So, natatakpan. Pan is defective. So, remove tube from pan or face pan. Yan lang mga problema. Kung may makikita pa ibang problema, siyempre, nakarecord na yun doon sa sa papel ninyo. Sa troubleshoot survey ninyo. Kung ano yun, mga na-check ninyo. So, ito pa isa. Oh. Is making a loud knocking or grinding noise. Maingay yung compressor. Cause, compressor is defective. Automatic. Matic na yon. So, replace na. Huwag na natin ipagmayabang pa rin sa kliyente na kaya pa to, kaya pa to. Ganon. Pero kung nagdanak lang siya, subukan yung pahigupan ng langis. Compressor oil. Pahigupan nyo.
Baka sakaling mawala yung knocking o yung pag-iingay. So tayo. Water run out of bubbler continuously. So no problem. Water cooler is an ES, STB, or electric I series water cooler. And water run even when the power core is not plugged in. Yan ang problema. So cause, solid nude, diprag is defective, mahirap panggitin. So, ito lang lahat yan. So, ito yung problem, cause and action na pwede mong gawin. So, ito pa yung isa. Problem, cause and corrective action. So, ito yung mga problem niya na maaaring mangyari. Every time with you unplug the power cord from the outlet. So press bar and sticking and holding micro switch down. So kung ganun mangyari at wala nangyari yan, replace post bar. So nandun lang naman yan lahat, nasa likuran lang naman yan ng water fountain. Makikita nyo naman lahat yan doon. So yan yung mga problem water cooler is an EHF, WC, SAC, or MABF series water cooler. So, mga code yan eh. So, yan yung mga code niya. So, yung action, refer to the manual and adjust press bar, screw, clockwise until flow, full stop. Replace regulator, called because by the sun or similar residue. Thundering adding filter. So yung regulator, papalitan. So pagka ganun regulator ang papalitan, ibig sabihin yun hindi siya lumalamig. So may barad na siya. Baka may mga barado yan. So, yan pa rin, mga yan. So, i-screenshot nyo na lang po yan para meron po kayong record. Kung di man, sa group na lang po ninyo, hintayin yung video na to. Water won't flow intermittently. Hindi siya nag-flow. Water cooler was manufactured prior to 2001. And water is very cold. So, yung model pa ng 2001, malamig pa yun. O maganda pa yung lamig, maganda pa yung init. Ganun. So, causing wire on the coil control has fabricated out of the bulb well partitedly. So, ganun lang. Coil control is out of calibration. So, wala na siyang calibration. So, kailangan na siyang i-calibrate kasi 2001 pa. So, ito yung action na pwede mong gawin. So, water quality problem. Tested or odor. So, may water problem. Water has a taste or odor problem. So, may amoy o kaya iba yung lasa. So, maaring may defective sa tubo. O kaya may leak. O kaya yung tubo naka dumaan sa kanal, sa burnal. Tapos yun, nabutas. Ayun, na masama. O kaya yung tubo medyo madumi na. Yung matagal lang ginagamit. So, kailangan ng baguhin.
mga ganyan. Water stream is too low. So medyo mabagal. So ito yung problem, ito yung cause, ito yung action na dapat gawin. So lahat naman yan nandito na. Lahat yan nilagay ko na. Kung may kulang, dagdagan nyo na lang. Ha? Kasi kayo yung gumagawa sa labas din. Ito, no water flow. Walang tubig. Tulad nung nasabi ko kanina, nag-yelo yung ibabaw. O kaya nag-yelo yung piping. Yung evaporator. Nag-yelo. Kasi sa water fountain, ang ano nun, nakadikit sa evaporator. Yung tubo nun. May tanke rin siya. Nandun din yun. Nag-yelo na, kaya wala na. Medyo mahina na yun, ano, no water flow eh. O kaya walang power, o kaya sira yung tapakan, o kaya sira yung knob. May mga ganun na problema lang. So ito na yun, ano, yung cause and corrective action. So ito pa yun isa. Yan pa. So no water flow on all other water cooler fountain. Water shut off valve not open. Mga ganun lang problema, regulator valve defective. Tapos yan, yung corrective action, open, shut off valve, replace regulator. And locate affected lines and remove screen. Ha? Dali lang, malaking kita sa water, sa mga water, ano, water dispenser, lalo na yung mga nakakonect sa water line. Malaki kita rin dyan. So yun, video presentation, water dispenser cleaning and survey na tayo. So dyan na yan. So yan na. Ganda. Ganda na. Ganda, ano? Okay, sige, seryoso na tayo. So sa video na tayo. So yun, video, intindihin lang po natin ang maigi. So may makikita kayo ron na hindi nyo dapat gawin pero tinatama lang po natin. So kung meron man na alma, eh nasa kanila na lang po 'yun. Ano po? Kasi medyo delikado po kasi 'yun eh. Kung gagamit ka ng bleach eh. Kasi pagka kasi iniinuman ng tao 'yan. So bilang isang technician, hindi rin naman kasi tayo basta-basta technician eh. Pinangangalagaan din natin yung buhay din ng tao. Lalo na yung kalusugan din nila kasi water dispenser na 'yan eh. Hindi naman 'yan tulad ng aircon. Aircon, ganun din naman. Saka refrigerator. Kasi lalo na sa refrigerator, pagka may sumingaw sa loob, ano mangyayari? Yung prion, sumingaw yung prion sa loob ng ref. Edi kulong yun. Lahat ng pagkain doon. Ano na? Mahanuhan na ng prion yun. Wala na. Tapon na yun. Sa aircon, ganun din. Pagka nabutas yung evaporator nun, yung singaw nun, maamoy lang ng tao yun. Yari na. Kaya pag-iingat lang. Ingat talaga tayo sa gagawin. Lalo na to. Ito, water dispenser to ha. Kaya yung video mapapanood ninyo, sundin nyo lang yon. Pero cleaning lang naman kasi yon. Cleaning lang yun. Hindi pa naman repair yun eh. Cleaning pa lang yon. Pero sa cleaning, meron tayong dapat iwasan. Okay? Kasi pagka nasirang water dispenser, automatic tayo maglilinis niyan. Matic yan. Tayo maglilinis. Lilinisin natin yan para makita natin yung problema. Babayaran na tayo dyan eh. Oh, babayaran na tayo dyan. May bayad na yan. Matik yun, may bayad na yon. Kaya pag nilinis natin yon, ingat. Okay, ingat lang. Pwede lang natin sabunin dyan yung matatanggal lang natin na materials. Yung matatanggal lang natin, yun lang ang pwede natin sabunin sa lababo. Okay? Yun lang. So, yan natin ang video. Hello ulit. Magandang buhay sa inyo ulit. Welcome. Everything is fine. So yan nakasulat sa likod. Sa aking likod po, yan po nakasulat. So nagtatanong ako kung everything is fine. So noon po ngayon. So ako ulit si Sir Manny. At magtuturo sa inyo muli ng troubleshoot survey ng water dispenser. So ngayon, ang
Ang lecture ko ay kung paano linisin ang water dispenser ng tama. So marami tayong mga nakikita o mga napapanood na yung iba ay pagka nililinis, nilalagyan po ito ng chemical, mga detergent, pagka nililinis. So bawal po yun. Ang water dispenser, ginawa po yan para mapabuti po yung katawan ng tao sa pag-inom po ng malinis na tubig. So kung lilinisin nun ninyo yan na meron ng detergent, bababaran ninyo na may detergent. Baka mamaya, yung mga chemical doon, ang detergent dun sa hose, ikumapit at hindi nyo matanggal. O mahirap po tanggalin. So medyo hindi po ako pabor sa ganun na paglilinis. So mas gugustuhin ko pa maglinis ng tubig na pinakuluan o yung kulong tubig lang, yung tama lang na kulo ng tubig na mainit na pwede yung matanggal ho yung mga dumi-dumi ho ron na nanilikha po ng tubig sa sobrang tagal ng gamit. So kailan ho ba ito pwedeng linisin? Yung water dispenser ho natin o yung water cooler o yung dispenser top o yung dispenser standing na nilalagyan po ng tubig. Kailan ho ba ito pwedeng linisin? So pwede ho itong linisin after 3 months o 6 months. O maaaring out every 1 month pwedeng linisin yan. Para maging safety ho yung mga gumagamit po ng pag-inom po ng tubig. So kasi ang nilalagay po doon yung mga tubig na galing po sa mga purifying station. So yun po yung nilalagay po doon. So porket na purified, akala nyo wala ho yung dumi. May mga dumi pa rin ho yun na nililika pa rin ho doon sa sobrang tagal na ho noon na nakalagay po doon na tubig. Siyempre, kada every week, bumibili ka ng galon, nilalagay mo ron. So, yung mga na-stack doon na ibang tubig, siyempre, lumalabas pa rin yun, pero may mga dumi pa rin na naiiwan. So, tulad po na sabi ko, ang water dispenser po ay pinangangalagaan po ang kalusugan po ng tao. So, yun po ang rason kung bakit po nabuo ang water dispenser. So, tingnan po natin, isa-isayin po natin ang paglilinis po ng water dispenser at isa-isayin po natin yung mga dapat pong baklasin at pati yung hanggang pagkabit. Una, ano ba kailangan? Siyempre, kailangan natin ng basahan, tabo, o kaya yung large pot, at saka, yan, ayan, ayan, o yung brush. So, basahan, tabo, o large pot, o kaya brush. So, ayan po yung kailangan. And next, ito po. Pindutin po natin yung switch po sa likod ng water dispenser bago po natin tanggalin sa pagkaka-plug yung water dispenser. So, ayan muna natin yung power, yung switch, bago tanggalin sa plug, ha? Kasi po, pag hindi po natin yung ginawa, tinanggal po natin ng bigla sa plug, pagkaka-plug doon sa outlet, yung water dispenser, maaari pong masira po yung compressor. So, tandaan mo natin, switch muna bago tanggalin yung plug doon sa outlet. Apo. So, ito po, tatanggalin po sa outlet yung plug. Huwag nyo yung tanggal na parang bumubunot kayo ng ngipin. Yung pagtanggal po niyan, hugot. Hindi po yun parang binubunot po yung ngipin. Ito ang tip ko sa outlet, sa electrical. Kasi pagka ang plug, ang bunot ninyo ay para siyang binubunot na parang ngipin. Yung pinaka-outlet po ninyo, lumuluwag po yan. Kaya dapat bunutin, talagang bunot po talaga siya. Bubunutin, hindi po nililikot. Bunot po talaga. Huwag mo lilikutin. Kasi ang outlet po, pagka yan na nasanay sa lagi nyo inaalog, yung para bunutin, tandaan nyo, luluwag po yung outlet po ninyo. Ang pinaka-worst po niya na mangyari pagka lumuwag po yung outlet po ninyo, susunod na pagsaksak po ninyo yan pagka maluwag na, umiinit po yung plug at umiinit din po yung outlet. Maaari po yan magbaga o masunog pagka yan po'y maluwag na. Pagka maluwag na, tumawag na po kayo ng electrician, lisensyadong electrician para palitan po ang outlet po ninyo. Kung hindi nyo po kaya, okay po ba? Next, tanggalin nyo na ho yung galon po ng tubig sa ibabaw. Yan po yung susunod pagkatapos yung bunutin nyo sa plug. Katapos nyo pala bunutin yung plug doon sa outlet, tanggalin nyo na ho yung galon ng tubig sa water dispenser para ho
madali ho kayo makapaglinis ng water dispenser at matroubleshoot ninyo kung ano ho yun. Yung dapat nyo hong gawin ho dyan. Troubleshoot o cleaning ho ito. Next, i-drain yung tubig galing po dun sa reservoir o dun sa istakan ng tubig sa pamamagitan po ng dalawang faucet na yan, red and blue. So, pagkatapos yung i-drain yan dyan, i-drain nyo po sa dun sa likod, dun sa main drain area. Dun sa likod, yung tinuro ko kanina, yung meron nung lock. So, kasi pagka-drainin nyo yan dyan sa dalawang faucet na yan, hindi pa po siya totally talaga nauubos. So, kailangan nyo pa rin siyang i-drain dun sa likuran kasi yung pinaka-drain dun sa likuran, eh meron po siyang tubo na level po dun sa pinaka-ilalim ng drum o yung pinaka-button niya ng drum. So, dun po lalabas lahat yung mga iba pang dumi ng tubig na nandun po sa load po ng drum. Dun po sa reservoir, yung istakan po ng tubig. Dun nyo siya i-drain sa likod. Sa likod ng water dispenser po yun ha. Baka sabihin nyo, hindi nyo makita, nasa likuran lang po yun. Iniikot lang po yun, pinipito. Kaya may nakalagay pero clipper naman o siya. Clip naman o yun nakalagay. Pero yung iba ho, iniikot po siya. So yan po yun. At pagkatapos, kung tryron sa likod, itong nasa, ito, ayan. Water drain din yan. Buksan nyo yan. Yung mga nakitira pang tubig na nandun sa loob, na hindi matanggal dun sa faucet na yun, dito mismo matatanggal. Kasi nasa likuran kasi yan, nandun sa ilalim ng drum yan. Yung pinakatubo niyan, nakalagay siya rin sa pinaka-ilalim ng drum. Kaya lahat ng tubig na nandun sa loob ba na natitira, matatanggal pa yon. So kailangan wala siyang ibang tubig na matitira sa loob ng drum. Drum man yan ng cool drum o nung hot water drum. Kailangan walang matitira. Pagkalilinisin po yan. Next po, ito naman. Tatanggalin natin yon. Lock. Kung yung ibang water dispenser ay walang lock, ito meron, may lock siya. So, yung lock niyan ay parang siyang filter. So, remove filter. As in, place filter in a dry area, do not wash. Huwag niyong uhugasan yung filter. Kung makaka-encounter kayo ng ganyan na water dispenser na merong filter, tanggalin ninyo ng maayos. Huwag po ninyong basta-basta tatanggalin. Yan po ang ano niyan kasi medyo maselan po yung filter ng water dispenser. Maaari po siyang masira pagka mabigat ang kamay. Next, pagkatanggal po ng water dispenser, tatanggalin naman po yun, spin adapter. Yan po, yun nasa ibabaw na yan. So tatanggalin po yan. Kung hindi po siya matanggal ng persahan, ikutin nyo po ng dahan-dahan. Ikutin nyo ng dahan-dahan. Palip po ang ikot niya. Huwag nyo hong tatanggalin to ng persahan kung ayaw nyo hong masira yung gasket niya na nasa loob. Mamaya, masira yung gasket niyan, igoma yung gasket niyan. Ingat lang ho, ah. So, ano, pagkatanggal, yan po yung makikita ninyo sa loob. Yan mismo. Yan ang makikita ninyo. Pagka natanggal nyo na yan. Ang susunod, tanggalin nyo po itong gaplay using your index finger at hatakin, pangat. Pwede nyo, pag hindi nyo mahatak pangat, dahan-dahan lang, ikutin nyo lang, left and right. Huwag nyo yung pepersahin. Baka maputol yung pinaka, ano nyan, yung pinakamahaba niya sa loob, doon. So, index finger lang, tapos yan, left and right, para matanggal. Mabunot, pangat. Tapos yan, tanggalin nyo yung mandanan dito, yung drip tray, hugasan din ninyo yun. Kasi yung mga tubig na tumutulo rito, sa mainit saka sa malamig, yung tumutulo dyan, eh nasasalo ng tray yan, yung nandito sa baba. Uhugasan nyo rin yun. Kasi pag hindi nyo yung hinugasan, yun, namamaho rin yun. Uhugasan yun. Yun ang sasabunin ninyo sa kayong iba na tinanggal ninyo. So ito yung sinasabi sa inyo. Huwag nyo susundin to na merong bleach na isinasama sa tubig. Yung susundin yan. Pag sinama yan sa tubig, liquid bleach o powder, kailangan matanggal ninyo. Yun, chemical niyan sa loob ng hose na nasa loob din ng water dispenser. Yung sa loob niyan. Pag hindi nyo natanggal, ang iinom niyan, maaaring magkasakit o ikamatay niya yan. O sa mga household, huwag po kayo magsasama na merong bleach, ha? Sa mga household, kung kayo maglilinis ng inyong water dispenser at napanood ninyo na lalagay ng bleach, huwag nyo pong lalagay ng bleach o kahit liquid bleach. Bawal po yan. Kasi pagka ang mga bata nakainom niyan na hindi nyo nalinis ng gusto, yung water dispenser na to na sinamahan ninyo ng bleach yung tubig. Number one,
na maapektuhan dyan yung mga bata pagka nakainom niyan. Kasi hindi niyo nalinis ang husto, maaari siyang magkasakit, o maaaring niyan pa ang sanhi ng patapa na ikamamatay pa noon tao. So ang water dispenser ginawa po hindi para pumatay, ha? Kundi nagbibigay po siya ng kalusugan sa tao kasi water dispenser po dyan at mineral water po ang ilalagay po dyan. Ng purified water po. So, ingat lang po ha, wag po kayo maglalagay ng bleach. Wag na wag. Ha, hindi ko inuutos na maglagay kayo ng bleach ha, pagkalilinis po kayo ng water dispenser. Ang gagawin nyo lang po, magpakulo po kayo ng tubig, tapos yan, haluan nyo po ng konting malamig, saka nyo ibuhos dito po, sa water dispenser na yan. Dan, dyan po, sa reservoir, kung tawagin, o istaka ng tubig. Okay? Kumukulong tubig lang. Walang chemical, inulit ko, walang chemical na ilalagay. Huwag nyo pong susundin to na nakalagay po dyan. Huwag na huwag. Kasi pagka ang chemical pumasok sa katawan ng tao, sinabi ko na, maaari po itong ikasakit o ikamatay. Mga household po ha, at sa mga technician na maglilinis nito, huwag nyo gagawin po na maglagay ng bleach o liquid bleach. Okay? Ayos ba? Ito naman itong video, itong picture na to. Pagkatapos nyong lagyan ng mainit na tubig o banlian, gamitan nyo na po siya ng sponge o yung brush na malambot. Saka nyo po brasin. Pero bago nyo brasin, siguraduhin nyo ninyo na ang kamay po ninyo ay malinis. O kaya meron mo kayong surgical gloves. Siguraduhin nyo ninyo ha, na malinis. Kukuskusin nyo ninyo yung loob niyan. Kuskus talaga. Kukuskusin ninyo hanggang sa matanggal yung mga nakikita ninyo, yung mga nakatikit na dumi doon sa drum, sa reservoir, kung tawagin, o istaka ng tubig. Kukuskusin ninyo yun. Huwag po kayong gagamit ng pangkuskus na steel brush o yung pinangkikiskis ng kaldero. Huwag po kayong gagamit nun. Brush po talaga na malambot. Yung po ang pwede nyo hong gamitin. Kasi pag gumamit kayo ng medyo matigas ng brush dyan, yung stainless, maaari po yan magkuroon po ng damage o yung magkuroon po ng gasgas. Okay, naintindihan nyo ba? Brush lang po na malambot ha, hindi po yung matigas na brush. So, pagkatapos nyong linisin at kuskusin ng mga ilang oras, so ito na, saka nyo ulit banlian ng panibagong kumukulong tubig uli. O yung tama lang, yung tamang tubig lang, hindi naman yun masyadong kumukulo. Yung tama lang na hindi masisira yung hose nun system niya dun sa ano. Yung, kasi may hose kasi ito eh, rubber hose yun nasa ilalim yan ng water dispenser. Yung hindi lang masisira. Yung tamang init lang. Saka mo ulit pugasan, anlaw. Anlawan mo ulit. Anlaw lang. Hindi mo na ito brabrasin. Hindi mo tanahanin ito. Anlaw lang. Anlawan mo na. So yan, bubuhusan mo ulit ng maligam-gam na tubig. Anlaw na. Yan po yung susunod dyan. So ito ulit. Paglagay ninyo ng tubig, yung anlaw na siya, yung binabanlawan nyo na, i-drain nyo ulit. Drain ulit dun sa dalawang poset. Pakataas ng dalawang poset, doon ulit sa likod, sa drain hose, doon sa likod. Yung pinaka-drain niya, main drain na sa likod. Doon ulit. So, pagkatapos na i-drain, pagkatapos ng anlawan, syempre, bago mo ibalik yung dapli, yung pinakaharang niya, bago mo siya ibalik, punasan mo ng tissue, yung stainless drum na yan, yung reservoir, istaka ng tubig, punasan mo ng tissue muna, bago mo ibalik yun, mga parts na tinanggal mo, yung dapli, bago mo siya ibalik, ha? Punasan muna ng tissue. Pagbalik ng dapli, saka mo ngayon ibalik yun, adapter, yung sa ibabaw, yung patungan na mismo ng tubig, ng galon ng tubig, saka mo ngayon ibalik. Siyempre, yan, hinugasan mo na yan. Bago mo ibalik yan, siyempre, hinugasan mo na yan sa lababo. Alam mo na, ibalik yan na hindi mo hinuhugasan. Hindi mo ba? Mahirap po yun. Hinugasan mo lang yung reservoir, yung istaka ng tubig, pero yung patungan ng tubig, yung tinanggal mo dyan, yung adapter, hindi mo naman hinugasan. So, dapat hugasan mo rin siya. Yan, pwede mo sabunin yan. Pwede mo na sabunin yan. Tapos yan, anlawan ng maigi. Tapos yan, saka mo ngayon ibalik yun, drop tray. Saka mo ngayon siya ibalik. Hinugasan mo na rin yan, siyempre. Sinabon mo na rin ng maigi yan. Saka mo siya ibalik. Kasi yan yung saluhan ng mga pumapatak na tubig dun sa faucet. Sa pula, saka sa blue. Tapos yan, tinanggal mong filter, i-attach mo uli, ibalik mo uli dun sa pinanggalingan niya. Kasi kailangan yan. Kasi kung hindi mo yan ibabalik, wala. Baka may mga pumasok na dyan. Kasi kailangan yan. Kasi hindi lang siya filter. Lock din yan dito sa, ano niya, dito sa pinaglalagyan ng galon ng tubig. Yan.
lock din yan dyan. Pagkatapos mo nang ma-assemble lahat, saka mo ngayon lagyan ng galon ng tubig na meron ng laman. Then, saka mo ngayon isaksak ulit, i-plug mo ulit kung sasaksakan. Pagkatapos mo i-plug, punta ka sa likod ng water dispenser, saka mo ngayon i-on. I-on mo ngayon yan. Siguraduhin mo lang bago mo ilagay yung tubig, yung galon ng tubig, bago mo ilagay, siguraduhin mo na, yan, ito, na, sarado na yan. Ito yung pinaka-drain. Main drain yan. Ha? Ayan yung sinasabi ko kanina pa. Main drain yan. Ibabalik mo ulit yon bago ka maglagay ulit ng galon ng tubig. Kailangan sarado yan. So, dahil ang nagawa mo na lahat, na nalinis mo na, naayos mo na, basta't ang ano ko lang, huwag niyong kakalimutan pagka maglilinis po kayo ng water dispenser, bawal po ang may chemical detergent sa loob ng system ng drum ng tubig, yung reservoir, yung istaka ng tubig. Kasi kung napapansin ninyo sa likod ko, ayan, meron po yan mga hose sa loob. Pababa po yan dun sa faucet at yun isa naman ay pababa naman po rin sa heat drum kung saan po kayo kumukuha ng mainit na tubig. So, pagka meron po yung chemical detergent na naiwan sa loob, konti lang, kahit konti lang yan, magkukuro na po yan ng reaction sa tubig. So, kawawa po yung iinom niyan. Kawawa po yung iinom mo niyan. Kaya kung maglilinis po kayo ng water dispenser, siguraduhin mo ninyo na kahit po kumukulong tubig lang, yung maligamgam na tubig lang, malilinis po ninyo ng maigi. Huwag po kayong aasa sa detergent na ilalagay po sa loob ng system. Ang lilinisin lang ho ninyo dyan, nasasabunin lang ho ninyo dyan, yung mga sinabi ko lang. Yung mga tinanggal lang ho ninyo doon sa water dispenser. Yung cover ho na pinaglalagyan po ng galon, saka yung dapli. Yun lang po ang lilinisin ninyo. Pwede nyo rin linisin din ho yung labas, yung faucet, saka yung saluhan po ng tubig. Pwede nyo punasan ho yung katawan po ng water dispenser. Pwede nyo ho yan sabunin. Kasi punasan lang ho ninyo ng basahan na tuyo, yung plot. Pagka nilinis naman nun ninyo yun, tulad ng sinabi ko kanina, yung reservoir, yung istaka ng tubig. Pagkatapos nun ninyo yung linisin, brasin, inanlawan, pagkatapos anlawan, walang detergent pa, walang detergent. Pagkatapos anlawan, pupunasan nun ninyo yan ng cotton na tela o kaya tissue, para matuyo kaagad. So marami yung gumagawa ho nito kung paano mag-cleaning. Meron nung mga tama ho, tama yung video nila kung paano mag-cleaning. Kasi hindi yung basta-basta pag-cleaning ho ng water dispenser. Kaya sa mga household, pinapalinis ho ninyo yan sa mga katulong ninyo o mismo kayo. Gusto nyo malinis na malinis. Kung maaari, talagang ginagamitan ninyo ng detergent, huwag ho ninyong gagamitan ng detergent. Delikado po yan. So, magkukuroon ho yan ng reaction sa katawan ho ng tao pagka may detergent po nakasama ho dyan, lalo na pagka nainom. So, iwas ho tayo. So, yan po yung mga tip ko kung paano linisin ang water dispenser. Depende po yan sa inyo kung gusto nyo sundin o hindi. Sa inyo yan. Alam ko, lilinisin mo ninyo yan. Kasi ang water dispenser po, kailangan ho natin alagaan. Kasi ang water dispenser, kasama ho natin yan sa buhay ho natin, sa loob ng bahay. Huwag ho natin pababayaan. Kasi dyan ho tayo niinom din pag gusto ho natin ng malinis sa tubig. Actually, ang galing nun sa faucet, malinis din nun siya. Pero hindi ho 100%. So, ang water dispenser, malinis po yan. Kasi po, ang tubig niya ay galing sa purified station. So, naano ho siya. Na-purified na ho siya. Na-filterized. Kasi ang water dispenser niya, meron pa ho yung filter system. So, kaya kailangan ho siyang linisin palagi. Naulit ko po, ang paglilinis po niyan, pwede pong 3 months to 6 months. O kaya, every month, pwede ho siyang linisin. Depende ho yan sa inyo kung gusto nyo linisin ng every month. Nasa sa inyo yan. Personal na gamit po ninyo yan. Kaya alagaan ho natin. Para makaiwas po sa mga, para makaiwas po sa paggawa ng mga technician. Kapag ingatan nyo po yung water dispenser. Kung sakali yung masira ho yan, tumawag lang po kayo sa mga legal na technician, na lisensyado pong technician. Tumawag lang po kayo. At kung sakaling ipapagawa ho ninyo yan, hingihan nyo sila ng ID at saka ng license, skid license bilang isang technician. At pagka-chinek ho nila yan at sinabi nyo yung kung anong sira at chinek ho nila, so tanongin nyo kung ano ang dapat gawin. Ibigay naman ho sa inyo kung dapat po siyang i-repair o
kung dadalhin mo yan sa shop o sa bahay ninyo gagawin. Pero ito po ang ano, ang advice ko sa inyo, ipagawa nyo na lang mo yan sa shop. Kasi mas delikado yan kung gagawin mo sa bahay. Kasi may chemical po yan na naisasama po dyan, yung po yung prion. So baka mamay po ng inyong mga anak, mas maigi na pa-shop na lang po ng refrigeration po yung gawin. So hanggang sa muli, po Sir Manny, magandang buhay po sa inyo at be safe sa lahat ng bagay. So yun, napanood nyo na yung video. Hindi mo ba? Panood nyo na. So tandaan nyo lang po yun, yung sinabi doon, yung sinabi ko doon. Now, wag kayong gagamit ng bleach po ah. Ingat lang po. So, bring tayo ron sa ano. So, balik na tayo ron sa atin, sa akin. Okay, sige. Balik na tayo. So, next slide. So, survey of unit. So, ito na. So, survey of unit. Ito yung gagawa talaga kayo ng inyong record. So, yan. Job order form. So, ito yung itsura ng job order form. So, yan. Job order form. Printable work order request template yan ha. O yan, company name, sulat yung company name, tapos yan yung complete address, address ninyo, your logo, kung may logo kayo. O yan, so nakasulat na dyan, request name, location address, phone, email, lahat. Yan na. So ito, ginagamit to ng mga technician o yung mga service provider. Okay. So, work order also known as a job order. Job ticket, work ticket, or service ticket is a document received by an organization from an external customer para sa kanila. On the other department, internal to that organization describing work to be completed. So, itong form na to, pinapakita dyan kung nagawa mo lahat yung task o yung service mo. Okay? Hindi lang yan, ito pa. Inspection checklist. Ipapakita nyo rin yan kung ano yung chinek ninyo dun sa unit. Isa-isayin nyo lahat yan. Electrical outlet, power plug, thermostat, power switch, thermal sensor, refrigeration overload, starting relay, electrical wiring, refrigeration compressor, refrigeration of freon, LED light, at kung ano-ano pa. Lahat. Hanggang sa makita ninyo yun, trouble. Tulad nun ang una kanina. Define a problem. Tapos yan, sunod-sunod na yun. Diba? So, ganun lang naman ang sistema natin bilang isang technician. Ang ginagawa kong ito ay para din naman sa inyo. Kasi ito kasi naranasan ko na to. Naranasan ko na to, naranasan ko na rin na mga kasama ko na mamura. O kaya eh hindi pinapasok sa loob ng bahay kasi wala raw job order, walang request form. Ah, ganun kahit may dala. Oh. Mas mahirap pa nga na ito, ang sineservice ng pa namin. Mga diplomat pa. Oh. Mga diplomat, mga galing ng ibang bansa, mga ambassador, mga bahay ng ambassador sa Ayala. Oh, akala niyo walang bahay ng ambassador sa Ayala, ano? Oh. Meron din sa ano? Sa ano ba to? Papuntang sa ano 'yun eh? Bulacan, sa Bulacan pa malayo. Russian 'yun. Ay, hindi Russian. Ah, Russian siguro. Sa Manggahan, Manggahan Village. No? Bulacan ba yung Manggahan Village? No? Kung saan man yun. Alamin nyo na lang. So, malalaki ang bahay. So, doon yun, alam mo, mas matindi pa nga magmura doon yung kapwa mo Pilipino. So,
Pero yung foreigner, okay lang. Basta't makita nila ang ginagawa nila, basta't makita nila na ginagawa mo ang trabaho mo. O. Diba? So, ingat-ingat lang. Gawa tayo ng form kung maaari. Isa to, isa rin to, at iba pa yung dalawang nauna. Yung inspection checklist, pares lang ito. Pero yung isa, iba pa yon. So, mamili na lang kayo sa dalawa, pero pares lang naman din yan. Yan ay pag-iingat lamang natin. Kung may, wala niyan, gumagawa, nagsiservice kayo, hawak kayo ng isang service provider ng refrigeration, siyempre, susunod kayo ron sa pinakatatay ninyo, yung may-ari. Kasi ang isang kumpanya ay tahanan yan. Tahanan. Para kayong pamilya dyan. Pamilya kayo dyan. Hindi yan yung kumpanya na akala mo baliwala lahat. Hindi, pamilya yan. Ang company, hindi nyo dapat yung pabayaan kasi dyan kayo nakakakuha ng inyong makakain o pinagkakakitaan. Tapos yan, kumabait pa yung boss ninyo. After off ninyo, pagka nag-off kayo o kaya wala kayong pasok, pwede pa kayo mag-service sa labas, ha? Nakakapag-service kayo sa labas pagka off ninyo o kaya yun off ninyo sa trabaho o day off na wala kayong pasok, nakakapag-service pa kayo sa labas, ha? O, di ba, pinapayagan kayo? O, karanasan ko rin yun. Di ba, rin hindi rin? O, pati rin yung mga ganon. Ano natin? Meron yan. Hindi maaaring wala. So, kayo pa. Naranasan na natin yan. Tapos yan, naranasan na rin natin na makapagpasabog ng kompresor. Naranasan ko yan. Bayad. Bayad. Hindi lang ako nagbayad. Buong grupo, bayad kami. Pero kasalanan ko. Pero wala kami sisiyan, tinawanan lang namin lahat. O, kasi ang pagbayad namin noon ilan kami noon? Siyam. So mga tatlong buwan na sahod lang. Okay na, pero siyempre nakakahiya kasi kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat. Yan pumapasok 'yung military body. So, military body kasi pagkasalanan ng isa, kasalanan ng lahat. So, ganun din yan sa mga kumpanya, lalo na sa mga service provider ng aircon. Kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat. Kaya kung maaari, lahat kayo na manggagawa ng refrigeration at meron kayong amo, mag-iingat kayo sa gagawin ninyo. Makinig kayo sa kanila. Huwag niyong baliwalain kasi sila, naranasan na nila yan. Umiiwas sila sa malaking disgrasya at malaking pagbayad. Hindi na nga kayo binayaran. Hindi na kayo binayaran sa pagsiservice ninyo. Kayo pa nagbayad dun sa nasira. So, ingat. Ingat lang. Huwag kayong magagalit sa may-ari o sa ano, dahil lang kinaltasan kayo. Kasi may kasalanan eh. Hindi naman kasi kayang bayaran mag-isa na may-ari yun eh. Talang ikakaltas talaga sa inyo yun. Yun ang rules and regulation ng isang kumpanya. Pagka nagkamali ka at may nasira ka, babawasan ka sa sahod mo. Ang problema niyan, lalo na sa aircon provider, aircon service provider, body-body kayo magbabayad. Siyempre, kung sa isang grupo, nandun kayo sa isang lugar, yun ang ginagawa ninyo. Isa doon, ang isa sa inyo ang makasira, lahat kayo magbabayad. Kahit hindi sila nakasira, kahit yung iba hindi nakasira, ibang tao yung nakasira, kasamahan nyo, lahat kayo magbabayad. Ako, nakasira na ako ng cover. Para iwas bayad, marunong tayong dumiskarte, binuo ko yung cover. Kasi yung cover, marupok na. Hindi na maganda. So, dilan sa marupok na, inayos ko pa yon. May paraan ako para maayos yun. Yung cover na yun, cover ng aircon yun, split type pa yun. Split type yun. Nalaglag, basag. Hati sa dalawa. Ayan, tatawa-tawa kayo. Kala nyo, kung trainer nyo, walang kapalpakan na nangyari? Meron. Lahat tayo meron. Hindi maaaring wala.
hindi ko sinasabing wala. Meron. Pero pagka magre-repair o maglilinis kayo, ito pang isang advice. Minsan sa loob ng bahay, yung mga may-ari ng bahay, may iniiwang pera yan. O kaya yung mga mahalagang gamit. Iwasan nyo na masilaw kayo doon. Nako, isa sa inyo ang malikot ang kamay, lahat kayo patay. Lahat kayo mawawalan ng trabaho. Yung kumpanya ninyo, blacklisted yan. Tandaan nyo yan, blacklisted yan. Sisiraan pa kayo ng may bahay sa iba. Eh lalo na ngayon, may social media, nako po. Sisiraan lalo kayo niyan. O, sino ba masisira? Yung may-ari ng kumpanya, yung pangalan ng kumpanya, kayo. O, re-retratuhan pa kayo, may picture pa. O, di ba? O, kahit may batas na bawal yung ganun, hindi mo mapipigilan yun. Kasalanan mo yun. May kasalanan ka eh. O, kahit idemanda mo yung nag-post noon, dahil ang pinus yung mukha mo, dahil ang nagnakaw ka, wala ka rin magagawa. Pauhuli ka pa. O, so, ingat lang, huwag kayong papasilaw sa mga nakikita ninyo sa loob ng bahay, lalo na pagka nag-cleaning. Talaga may mga pain yan. Huwag nyong gagalawin yung mga pain kung maaari. Huwag nyong gagalawin. Pagka mga repair, yung nire-repair nyo sa loob ng kwarto, may pain, huwag nyong gagawin. Huwag na huwag. So, yan ang mga advice ko sa inyo. Ang dami ko ng advice sa inyo. Akala nyo, hindi ko nararanasan lahat ng yan. Lalo na yon nasa loob ka ng kwarto, tatlo kayo, tapos yan, biglang may lalabas sa CR. Tapos yan, yung lumabas sa CR, lalaki pala. Akala nyo, babae, no? Pero mga ganon na hindi mo inaasahan, pero alam nun nasa CR na may gumagawa sa loob ng kwarto niya. Alam niya. Kaya lang pagka ganon, isa lang ang ma-advise ko lang sa inyo kasi kami galing ako sa ganyan mga kliyente namin puro foreigner, puro mga diplomat, ambassador. Minsan, yan, mga ganyan. Hindi namin nakalain na may lalabas sa CR. Ang ginagawa namin, hindi kami tumitingin kasi bawal. Bawal tumingin sa mga may-ari ng bahay na nakatapis. Tandaan nyo yan. Pilipino man yan o foreigner, huwag nyong gagawin. Eh, lalo na pagka magre-repair kayo, allowed naman ng cellphone, repair o cleaning, allowed naman yan. Para makuha ninyo yun after and before. Allowed naman yun. Pero huwag nyong gagamitin yung cellphone na kumuha mag-selfie sa loob ng kwarto. Kasi ang bawat kwarto niyan, hindi nyo alam, baka mamaya may camera. Makuhaan kayo. Eh di blacklisted na naman kayo. Yeah, mabablacklisted na naman kayo. Kasi ba may isipin ng may-ari, kaya ka nagse-selfie sa loob, baka mamaya may iniisip ang nanakawan mo sila. Di ba? Ganun yun eh. Ganun kabilis yun. Iba. Ganyan kabilis kung mag-isip. Kahit na wala ka naman intensyon, parang nag-i-enjoy ka lang. Pero iwasan yun ah. Iwasan yung mag-selfie sa loob ng kwarto pagka nag-cleaning o nag-re-repair. Kasi hindi nyo alam ba, may CCTV camera doon sa loob eh. Diba? Kawawa naman si boss. Kawawa naman yung tatay at nanay ninyo rin sa kumpanya. Diba? Baka mawalan kayo ng kliyente, mabawasan pa. Huwag ganun. Imbis na madagdagan eh, nababawasan pa. Kasi kayo yung nagkatrabaho sa labas eh. Kayo yung gumagawa sa loob ng mga kliyente. Kayo yung gumagawa sa loob ng bahay ng inyong kliyente. Hindi naman yung kliyente ang gumagawa eh. Tapos yung tuturuan nyo lang sila, hindi. Tayo ang gagawa noon bilang isang aircon technician o anumang klaseng technician. Ha? So, ingat lang. So, yan po ang mga lecture ko po sa inyo na sana maging gabay sa inyo o maging gabay at magkaroon may matutunan sana kayo kahit na konti. Kung meron man o wala, ewan ko. Sadne, ginawa ko lang. Alam ko naman meron kayong natutunan. So, lahat naman yan natututunan talaga. Pero tayo, wala nang sabi ko, halos araw-araw, nagbabago lahat ang mga unit.
yung alam mo, yung nalaman mo nun una, biglang mababago, madadagdagan ng madadagdagan. So patuloy tayo nag-aaral, hindi tayo nagtatrabaho lang. Hindi yung trabaho, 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 hindi. Pinatrabaho mo yan, pero pinag-aaralan mo. Kasi may bawat lipas ng panahon, may mga bagong dumarating. May mga bagong unit na dumarating na hindi natin alam kung paano to, diba? Kung paano to gawin, paano to ayusin o linisin o kung ano man. Araw-araw lagi may bago. Kaya araw-araw tayong natututo. Araw-araw tayong meron tayong pinag-aaralan. So, ito pa ang advice na isa. Pag kayo na gumagawa, naglilinis, o nagre-repair ng anumang klaseng unit, water dispenser man yan, aircon, window type, split type, refrigerator, industrial refrigerator, o industrial refrigeration, lagi tayong mag-iingat. Okay? Lagi rin natin yung pinag-aaralan. Huwag tayong basta-basta gawa lang ng gawa o trabaho lang ng trabaho. Kasi ba mamaya, isang maliit na kembot mo lang dyan, buhay mo ang mawala. Okay? At saka, igalang ninyo yung mga kliyente para igalang din kayo. Yun ang number one dyan. Igalang nyo yung kliyente para igalang din kayo. Okay? Wala naman technician na bastos. Di ba? Walang bastos na technician. Kahit kailan, wala. Walang Pilipinong technician na bastos. Yan. Yan tayo. Wala. Okay? Konting yabang meron. Yan ang ano. Konting yabang lang naman. Hindi naman yung yabang na yabang. Okay? At saka walang technician na pinanganak na alam agad ang lahat. Okay? Yan ang tandaan nyo. Yan ang tandaan nyo. Irespeto ninyo ang bawat technician. Walang technician na alam agad ang lahat. Lahat yan pinagdaanan at pinag-aralan din. Okay? Walang isinilang na technician na alam lahat. Kaagad. Wala. Yeah. So, hanggang dito na lang po tayo. So, ito na yung last slide. So, yan. So, sa October 30, yun na po ang pinakahuli nating lecture. Sa refrigerator and water dispenser troubleshoot, survey, and repair. Yun na po ang pinakahuli. So, Maxi lang ang topic natin sa last week, April 13. Maxi lang yan. Kasi ipapakita ko lang naman sa inyo yun. Paano siya i-repair, kung ilan yung karga ng water dispenser, tapos yan, kung ano yung binabantayan doon pagka pinatakbo habang dinadagdagan, ay, ganun na kaagad. So, maxi lang siya. Hindi naman siya masyadong mahaba. Ganun lang naman. So, ang lecture na to, nangyari lang to dahil lang sa COVID-19, di ba? Pandemic. So, online lecture lang tayo sa Zoom sa ngayon. So, kung gusto nyong matuto ng actual pagkatapos ng pandemic, next year, kung matapos man next year, pwede naman tapos na nila tayo, may bakuna na, pwede naman kayong pumunta sa eskulahan. Uli, bumalik. Kumandalo yung manpower para makapag-actual ng water dispenser. Ito naman yun, ano, yung pagagawa ko sa inyo. Yung water dispenser doon, ayos. Pasisira ko sa inyo yon, pero pabubuo ko sa inyo ulit. Diba? Ipasisira ko, ipabubuo ko sa inyo ulit. Ganon kasi yung training ko. Ngayon, pag hindi nyo nabuo, hanapin nyo ngayon yung sira kung bakit. O. Pero nakaalalay pa rin ako doon. Kasi syempre, water dispenser ko yun, you know. Ano ba ako na masira lalo ng todo yon? Hindi, di ba? Pinasira ako na nga sa inyo, isisirain pa lalo. So, hindi naman pwedeng ganun. So, hindi. Pasisira ako talaga sa inyo kasi ganun talaga ang training ko mula noon pa. Mula 2017 pa hanggang ngayon. Ganun talaga. Kasi pinapakita ko sa mga malalaking kumpanya yung video na yon. Kaya, yun iba, na-hire pagka sinabing galing ng Mandalay Manpower, ah, kasi money. Okay ito kasi iba yung training niya. Yun ayos. Ah, minsan sinasabi pa nga nila eh. Sira yung taong yun eh. Binigyan mo ng ayos na aircon tapos yung pasisira niya sa ibang tao tapos yun sa kanya
ipagagawa. Parang loko-loko lang eh, di ba? O, ganun eh. Pero thumbs up naman sila. Okay naman daw yung ganun na sistema. Ayos naman daw. Yung ganun na training na pinapagawa ko. Kasi, yung napupuntaan kasi ng iba, yung nabibigyan ko ng video nito, eh, hindi naman sa, ano, eh, factory. Yung mga nag-a-assemble ng mga aircon. Doon napupunta yung iba. Yung nag-a-assemble ng aircon doon sa Valenzuela, yan. So, pwede ko bang bangkitin yun isa? LG. So, meron din Carrier. So, yun iba, napunta na doon. Lakas loob lang. Lakas loob lang ng mga estudyante ko, ng mga nagtapos. Lakas loob lang. Nag-apply lang online. Tapos yan, pinatawag yun iba, nag-abroad. So, malaking, ano eh, tayo lang, sa ano lang, kung tutusin, may mga ibang ano na nagsabi na tulad nung sa Laguna, ako lang daw ang gumagawa ng ganitong training. Na isang ayos na aircon, pinasisira ako. Tapos yan eh, pinabubuo ko. Pag hindi gumana, nagtutroubleshoot. O, di ba? Magandang training, hindi ba? O, kung hindi ka ba naman matuto eh. O, ha? So, yan. So, hanggang sa muli. So, kita-kita tayo sa August 30. August 30, alauna, same time, same Zoom channel. So, kita-kita tayo ulit. So, salamat sa inyo. God bless at ingat kayo palagi sa panahon ngayon. At hiwalay-hiwalay muna. Ha? Kung walang bibilin, huwag lumabas. Kung may bibilin, umiwalay sa matataong lugar yung mga nagsisiksikan. So, yan lang man ako sa inyo lahat. So, darating din ang araw na magsasama-sama rin tayo. Tapos yan eh, yung mandato natin palagi na bago pagka-break time eh, nagsasalo-salo sa pagkain. So, yung mandato natin palagi. So, darating din tayo doon. Darating din tayo doon. Sabi nga ng Pangulo nga natin, ang ama natin sa Pilipinas. Okay. Malapit na. Malapit na. Hintay-hintay lang. Okay? Magkikita-kita rin tayo sa eskwelahan ng harap-harapan, magkakamay, at magkukulitan uli. Sa ngayon, online muna tayo. Hindi po. God bless. At ingat po kayo, ha? Alam sa inyo.